songwriter. Oh. Yan. Tsaka he's known as Chong. Chong. He's known here sa mga artist as Chong. Ewan ko sa mga ano niya sa business world. Baka yung pangalan niya. Sige, please welcome. Kailangan na natin. Mainit na eh. Mainit na yung pag-uusapan. Pinag-uusapan natin eh. Please welcome Mr. Romel Osias. Yes. Yan. Pare, kumusta? Okay lang. Oo, hindi ko na matiis eh, na hindi siya nakasasama sa camera eh. Oo. So, sinasabi siya pero paano muna? Let's give him the chance to pakilala yung self niya, tsaka family niya. Paki-flash na rin yung ano niya, yung background sa taas. Ano na ba ito? Hindi, ano na lang. Pala na si Derek. Siya na, magaling na yan. Derek ka? Maayaw ka na. Introduce lang. Hello, good afternoon. I'm Romel Osias, a local of Tacloban City. Grew up, born, and matured, and raised children. Nag-asawa din here at Tacloban. I'm a father of 2 kids, a little girl and a little boy, and may dako tiabot na usa. So, hopefully, ano yun? matulong. Dahil sa COVID? Baga. Dahil sa lockdown ba? Nauna. Kaya na lang August ba yun? And right now, well, akong mga gintubuan din sa Tacloban is basically music. That's why I met Kendall. 90s pa, bro. Oh, 90s. 90s. Like Park, Next Turo, mga panahon. Tapos ang tambayan pa dito, hand t-shirt, tirarak sa Pahara, and the Gerald, Panbalayan. Those were the days. And now, after that, trabaho mo kuti, and then now I have my own business, and it's I'm the manufacturer of ice, purified ice in Tacloban. My business is Tacloban Ice Depot, and I'm the exclusive supplier of ice sa mga malls. And I have crushed ice, purified crushed ice. If may requirement tamo for tea, mga tea, mga shake, purified crushed ice, purified tube ice, and black ice. And of course, purified water also. Black ice? Ano yung black ice? Black ice, Yung maraming black ice. unblocking. Black ice. Gawin mo yung British accent mo. Block dapat. Bloody block of ice. Pero the black ice now is 10 kilos packaging. Unlike ang mga bloke nato nakikita nga conventional nga magamit ka ng ice pick sa dito. The black ice now itapon is nag-start akong machine niya na nga 10 kilos daya. So it's mas maganda. Mabagaan. Madaling bitbitin. like the tube ice. The block ice. The block ice. Yeah. Itapon tube ice this is 10 kilos packaging yapon. Pagyapit yan. Yung tube yung mga bilog-bilog. Tube? Yes, tube. Mga tube. Tube ito yan. Tube. Yung tube Right, yeah, and untouched. Kumbaga, dito yung kakaptan dito planta, from the machine, mahulog, diretso na machine, may da niya conveyor, tapos diretso packaging, sara, tapos diretso na amo tiyat ako niya na business niya, ice processing, ice manufacturing. That's Ice Depot. So, kumusta naman nung nangyari yung pandemic na to? Anong nangyari sa business natin? Well, like what's happening all over, medyo nag-con kita. Makurit ka po. In fact, may dako mga employees nga yung papahuway lang. Kasi sa rin kaya, kailangan mabuhit company para may nakita balikan. Makurit kung hindi kita mag-prepare yun especially now nga very unstable itong panahon. Very uncertain. Hindi kita maharam. Bangin buwas, mag-lockdown. Hindi kita maharam ko. The company has really to thrive. Yan ang mga panahon. They have to prepare. Naka-benefit din ba sa yung company mo sa Dole, sa SAP? Waray. Wala. In fact, that's well, I don't want to make it big. Hindi ko gusto pa na pero nag-happen kami. Zero requirement. The day after din-announce. And yet, I don't know what's the reason. Pagkato na akong bookkeeper, waray na pundo. Dole. So amo ito. And ako, at least, pang small, medium businesses din yan, local businesses at that, na we managed to give our employees yung one sack of rice, tapos
sweldo nira nga last, no? Tapos, anira 13th month pay, maguti. Yung kuwan ko, iiban na lang din itong 13th month kung kuwan. Tapos, really, paghatag. Pero kita ka weeks nga, nagsara. 2 months. 2 months. So, after 1 month, nagkuhan akong relief fire. Mga employees la. Amo na akong prioritize pa natin. Good for pero ka weeks nga. Can goods, amo. Magaling, mabait din ta mo. Oo, mabait ko. Mabait. Ano lang kaya. Saka nakikita mo, kanina na nasa screen. Ano? Mainit na, mainit na. Sinasabi ka ba? Ano na? Mainit. Sobrang init. Oo. Pati yung camera natin na affected na. Yes, so sige, papatalastas kami mga katoks. Magbabalik ang Soundcheck! Yun. Yan. Welcome back. Welcome back to Soundcheck and welcome back! Welcome to the segment called... Paninod Talk. Still with our guest, Mr. Romel Lucias. Yes, Chong. Udtok. Chong is here. Maupay nga udtok. Chong is in the house. Yeah. Yeah. Ano? How to you like? Yeah. Yeah. Eto Maganda yung pinag-usapan natin. may nakwento kanina si Chong na magdi-distributor siya. Kasi eto may makukuha tayong knowledge. How does the test work? Diba? Yeah. Yes. Kasi ano siya, well-informed yan sa mga... Oo. ganun. Kasi di-distribute siya. Dili It's pa a naman surprise, at pero least, good surprise, Oo. pare. Parang eto mas may knowledge to. Makinig kayo ha, makinig. Dahil ito, legit talaga distributor. Yan. Sige pa, explain mo, Chong. How does it work? There are actually 2 ways. Nakabaro, layman's term lang. Oh, Kasi yan. may na pa mga story, of course, mga technicality ko na medical. 2 ways to get the ito nga about yung coronavirus. Amo lang yung taton weapons yan na siring paman. Yeah. Kumbaga, amo lang aton pag ilubila na eh. Kasi, but then again, iluban tayo ni pero trust nga ha, ibang countries, they're actually doing in mga research yan na para mas mapaupay. Like for example, right now, itong rapid test kit, we've been talking about rapid test kit. And ang nangangalimtan ng tanan is, it's actually based on the antibodies of a person. Okay. And ang layman term, nasa rin ito, nga antibody, depende giya kung hiton immune system at fit itong tao. Danay kasi maiha bago mag-reflect, kaya nilalabanan pa niya ito. Pero ano na actually virus sa iya? Wala naman tiyang nga term dila, sinunta nila carrier hiya, amot baga sa rin niya. Pero, danay talaga, di rin na reflect. Kami itong may sinisi nga false negative. May ganyan specificity, something it accuracy niya. Because, it antibodies natin, nga ma-react hiya, siring pa nila 0 to 7 days. Ano ito nila nga period. No? Yan ang tinatanong ko. Yung duration. Kailan ba yung dapat pwede kunan ng test? Correct. Di ba? Kasi yung iba, inaano kagad eh. O pagdating yan dito, kailangan i-test kagad. I-test. Correct. Eh, yun na nga eh. Sabihin natin, nag-test siya kagad,
Kaya, sabi pa nga, ginalabanan pa ng antibodies, di natural, magiging negative. Kasi hindi lalabas pa yung ano. Hindi pa. Hindi pa, di ba? Yung ano yan, yung rapid. Yung confirmatory, yun ang swab. Actually, oo. Yan, Ito yan. sige, yan. Ang rapid test kit, may dito, both products may pros and cons. Para ako na, not as a seller of it, but pros and cons para ako personally. It rapid test kit, that's why gini mo ito because of the word rapid. Bilis. Para ito mismo, at least may result. Aling nga swab, the different problem lang tadi okay hiya kay di susunod dito erong di ba susunod na baba ito bagat yan cotton buds ka doon hala pa sayang maram lang kung amo tatapon may dara na akong sample di man nag-testing kita Uy suy ay lasunod na lang pag-abot ay lasunod Dasal positive yung isa. abot lang bumlag na Ay, di. Sige, wala nang show. Hindi makakarating yung isang dahil nagpasit. Hindi good it live Live. Ano kukuha ka agad? my product, the rapid test kit that I'm carrying, Select, sorry, hindi rin ma-mention pero the rapid test kit that I'm selling, may desired result within 15 minutes. So while we're talking, the result will be there. So kung nag-print tayo, pag di na bumalik yung isa, Alam niyo na. sa headquarters. Tapos ang mag-iiba na yung balito. Amot yung pros and cons sa rapid test. That's why ginhimo ito although both have may naging consequences like this one. Ginkuha ang ka 100% ito nga kung ano ito yung result but then again waray kayo nakatapon yung pagkuha mo. Pero ang result which we are now experiencing it result 7 days or 3 days. Yun na nga. So within the 3 days ito nila nataplan ka. Tapos yung magiging result, of course, Negative. Okay. Waray kakatap ni Pagto. Yun. So na-educate tayo sa rapid. That's why ang rapid test kit, like for example, din natin ng mga probinsyano, we have municipalities nga talaga, waray good hospital nga. Correct. Even nga niya aton, di ba? Ano lang at level it hospital din. Sorry, pero makusubit aton LGU din Pero itaton talaga infra, dili pa equipped para hini nga coronavirus. So ganito that's why kailangan i-delay. Amo ito nga naghimo kitahin quarantine para ni makahimon facilities din which is nakahimo dahil ng LGUs. Yeah. Pero ito sa naton nga problem is ang mga hospital ha mga munisipyo. So ano man itira ito? Saring ko pa okay ha munisipyo like for example discuss natin summer nga waray pa. Zero. Mapulbala liwat tira kung magkaada. Kasi harayo hirangan ni testing natin nga center which is CBRMC and St. Paul's I think no. So ito travel pa so they need rapid test kits gihapon para at least naman la kung may maabot ma-isolate na nila kung may dito may dito baga abnormality tira antibodies makikita ito may naman sinising nila ang IgG and IgM. Itong IgG and IgM, basta ada tayo di layman nga pag-explain is, IgG and IgM, itong reaction, itong aton lawas, kung yan nakita na-infect, may dadi na nagawas kung ada ito IgM. Nagawas ito nahikitan. Or 1 week nakita nga na-infect, nagawas gapit rin ang linya. Bagantihan pregnancy test kit. So either way, duha itong linya, either way, kung usat gumawas, kumbaga pregnant ka lagi positive ka. So, ganito. Kay duha kiya nga way nga pag-check. Paano yung rapid? Dugo ba yan? Dugo. So, may dito and it's a safe way of testing kasi na-proven na ni Ryan nga diri makakatapon through dugo itong coronavirus. So, ginprick ito. May dito ba ito imo nakikikinantahan na nito. Visit. Tapos papaturuan mo lang tiya. Tapos may dani mo bagayan may color nga liquid nga ita-drop nga da. Tapos after 15 minutes pagawas ang result. Kung positive ano nga color? Duha nga line. Duha nga line. May dito niya sige sasaad kayo. Basta mamaydan na ako tatagangon pa mo at least makapakita niyo rin. Good. I think that can help. You heard it, ha? I think that can help.
Next, sa pag dumating na yung supplies, you will see Oh, how it actually works. Para ma-explain ating viewers how it really works and what's the Yeah. difference somehow, Uy, no? maganda yan. On our level. So may on part our 2 to. level. Oh, may part to. two. Chong, May On part our alright. level, sige. Kung makabulig, makabulig mo na. Babakanti ko na lang yung last tweet nung June. Oh, kung makabulig kasi I think they really need it, but mas toryan natin. Kaya na naglilinis. May positive ba? Blam! Pag-break, wala nang tao. Oh. Cancel ang Cancel. So dito for example, summer, pwede na mag-rapid test actually. Bago pag abot ini yung mga balik probinsya, may naman kuandida, rapid test nila, isolate nila, kasi they can do it every day. At least Rapid they can test, sort they out can do it every day and magawa si result. Hindi. Sige, tanungin din natin si Mr. Romel. Sir, yung halimbawa, yung isang tao Yes. na may infected na siya, ano yung, hindi yung asymptomatic ha? Di na ako doktor Oh, pero ano yung parang naririnig mo na ano kagad yung epekto? Pag halimbawa, ang antibodies mo hindi na kinaya. Itakong ko nababaruan no. Ano ito? Halimbawa, sabihin natin, yung magkatabi kami, ito siya may Career. career. Tapos sabihin natin, Nawaan. baka mawalan Actually, mo. zero. May danira 0 to something nga days. Waray ko dito ni mo abaton. Yun. Waray yun. magawas eh. That's why nagne-negative ka. Among istorya, I don't know. Kaya kang correct me if I'm wrong. Pero that's why may sinisig ng false negative. So, sinasabi mo, Iripaya 100 kasi. 14 days. Yeah. Pero yan siling ko iyo kanina is 0 to 7 days. Pero kanina, ang siling ko iyo earlier is there is already a breakthrough in the market. There is a breakthrough. And it's coming. It's coming in the Philippines. I don't know if there is already a company, but I think this company that I'm carrying now will be the one distributing this. And it's now based on the genetics. Yung tawag niya antigen. So ini nga aton niya na rapid test kit is based on the antibodies, no. Antibodies natin. Aton antibodies kung may da infection niya nasulod, layman's term, no, may nasulod nga baga diri naton kilala. Ito antibodies na palito dayon. Oo. So dito dayon. Ang kuri may da ngayon lot antibodies niya na nakikreate kini nga coronavirus. Bagan ira ginuhuwat ba? Nagdi na mo iya, amoy at na spread ito lawas. Bagan suwero ito yan at storya. Yan but the truth is, atong lawas, genes nag-iiba. Di ba? May dahil na bago kasi, genetic editing and genetic sequencing. Siring panira, cancer is now curable. And we can now create a superhuman because the scientists now, you know that, di ba? Yun ang ginagawa ng China. Yeah. It's mga rich and famous, they can do it now. But wala ito atong balaod pa. Superhuman pa di kung sinunta. Animo genes, di ba nasing cancer is genetic. So anaton tatay, anaton nanay nagka-cancer. Anaton tatay, anaton nanay nagka-cancer. Pagandang pa rin dapat possibility magka-cancer kagaya kasi genetic. So hindi na ginigin mo ito yan. Wala pa ni balaod, that's why di rin pa pwede sumulod na Pilipinas. Pero it's now happening outside. Yes. It's happening outside. Genetic editing. So, kikita tin genes sa imulawas. And then, gine-edit it nila slowly. Nagiging superhuman ka. Kita nila, magkito may nga duwa. So, yung mo na lang usap ka. Pwede ito. Pwede na ako bumusad? Outro talaga. Sunod na mo. Okay. Wala yun na lagas. Parang actually, yung question, yung scenario na yan is, parang they are creating a superhuman race. Okay, so, sinunta nga, genes natin, may itong mga drawing bilang nga genes, may nasinunta. DNA sa DNA. DNA, 101, 1, so dito. So, yan itatong na approach na corona is, ang ikikita ito mismo. So, di na ito magsasayop. Kaya magkakabag umandayan dito, atong lawas, ano ito na antibody, naato pa. Pero natin genes, may nanadayan reaction, may nababago dito nga formula. Formula man niya, kumbaga. Diba? So, Layman's term niya. Auto-correction. Auto-correction. Kumbaga, madidetect hiya dayon ito nga test, based on antigen. Ito yung ano mo. Amo ito breakthrough yan na market. Ito yung parang... No, now, the market still is distributing, all the market now still distributing based on antibodies, rapid test kit. But, inihiya nga mga test kit, nagdi-differ. Kasi I think they're already 30 plus approved by the Philippine FDA nga mga test kits. Pero di rin nga tanan approved by the US FDA
diri nga tanan approve liwat by the Germany nga kuan, diri nga tanan approve by China liwat. Kanya-kanya ito era. Pero Philippine FDA may dili pa na-approve. 30 na plus yan. Mag-i-reba ito era approach, mag-i-reba lang ito era accuracy. So ganito. So Galing. we can actually check it out. Pero haamon, the way I see it, this is the best weapon that we have right now. So far, Labi na haaton ha probinsya nga harayo kita mga hospital. Kung harayo hospital, what they can have is a rapid test kit. For the meantime. for the meantime, at least, meron. Kasi it's still the same eh. Accurate ang swab test, pero days pa Matagal result. na. So ano man, waray ka natin mo. Oo. Diba? So ito yeah. So, That's how I see it on my part. Mm. So yun ang parang perspective or yun ang parang advantage ng rapid test. That's why I think hospital, ira ito ginkukuan, para ira ito SOP nga, at least it mga diniaton, itong mga labi na ha, OB nga department. Ito nga may mga nanganak, nga bago, makuri kung may dito masulod nga, no, nga bisita la, ito nga magbabantay, tapos diri nila gito test, so gito test it nila. Ano rin lagod man nakasabot, ang paggawas nga gito test gihapon. Yeah. Pero ang pagsulod, there's a reason. I think it's okay. Di ka makakatapon sa siguraduhan sa may dakaan na rapid. In fact, even itong makukonfine yung tetestanan nila. That's what I know. think required na yan. That's what I know now. May bangin makatapon. Pero ang paggawas, amon dirap maharam. Dirap ito sure. Tapos may isa rin akong isang tanong eh. Di naman tanong. May narinig din ako na galing sa isang lugar din, mga kaibigan natin. I think from UAE. Sinabi niya na based dun sa doctor na taga-Italy, yung coronavirus daw, parang humihina na. So, yung potency nung niya, Virus mismo. parang malabnaw, parang lumalabnaw na. Hindi na ganun ka talagang killer na nung una. Ewan ko kung may narinig si pare. Damo ganit hiya nga theories yan. Damo nga theories. In fact, may nga ni theory nga nasa niya. Ang buyag la, nga diha aton nga strain is di rin nakapatay. Yun. Kaya may dako ng mga strain eh. Like, nagtikang niya India nga strain. Bukat kuan niya. Kung nagtikang mo diha Wuhan, Version. amo ito't baga. Yung original. May breeding. Di ba nasa yan, naging epicenter na una is Italy, amon baga, matindi niya pa itong strain. Hybrid. Patay Usunod talaga. to na tama. Oo, kay Sirin pa. Kung ano to, blood type. Ba daw kay, di ba, papabayan na lang nila, ada na sulod dito balay na mamatay. So, amo itong mga story, ano. Pero, we don't want to be talking din in mga sayo pa nung ako eh. Pero, bagan may dito theory nga sugat. May theory. I think it shows kaya, we are blessed kaya po din yung Eastern Visayas, nga buyag, itaton din yung mga strains. Simpa nila, asymptomatic, medyo Meaning kaya. Again, but then again, itong reality, itong updates yan na, is the virus is still evolving. Kumbaga, nag-mutate yan. Nag-mutate, that's why. Sana, paggawas itong tambal, amo pati ang virus. Makuri ba kung Nag-mutate yan to a higher level. Oo, mag-mutate Okay, yan. kung ako mag-mutate, di pa ubos. Depreciate. Correct itong bro. Makuri kung ada nagtambal kay di ba months man kay Kana ang lugod. pero ito, it takes 8 months anay para pag-test yan ng tao and it's already ongoing now, di ba? Na-test yung pinaka-1,000 na tao. And in fact, Philippines is one nabulig ini. Na-testing. Bulig kita din testingan. Ginipig. Oo, bagan sa Ginipig. ito. So, after ito, mahimo pa yung mga processing na ito. Processing, permits, kanang company na ito, Tapos mag-mass production pa. So, probably it would take mga next year good. Sabi yung sa news around January daw, earliest. Don't get me wrong. May da nasa rin nga news liwat, may da medicines yan nga, one. Bagat tiya, na-exist nga medicines, dirit tiya, ang medisina good nga matambal hiton, coronavirus. Ito nga ma-exist yan na, diri. Ito hiya yan, bagat tiya, approach nga ni HIV, nga na-exist yan na. Kahit HIV is, pagpataas natin mo, system. Pagpa-boost ito yung Pares system. ka Magic Johnson. Pares ka Magic Johnson. That's why alive pa Magic Johnson.
until now, waray patambal per se at HIV. Pero may dala niya mga medisina nga, That will Diri ka dayon extend. So, ma-deteriorate. yung HIV, diri yaw po na ka ng superhuman, we don't know. di ba? I think Genetically genetic editing. genetic editing and Genetic. kikita natin genes tawag nila genetic sequencing. Kita ani mo history kung may da ka historyhin ani mo ngay lolo. Sugat sigunta ani mo istorya no na sigunta kawatan ka. Actually correct kasi amo ito ng topic nga gina-avoid dito itaton kasi magkakaadahin halimbawa Teka lang. Para may suspense tayo. Para may suspense, sige. Magbabalik kami. We'll be right back. Okay. Ano? Ayaw! Ayan. Welcome back to Balingod Talk! At kasama pa rin namin si Chong para explain Nagkaroon lang tayo nag-reboot dahil mahina yung ano. Hindi na internet. Ewan ko kung nagbayad na kami o hindi pa. Eto may kwento kanina tungkol sa superhuman. Yung sa genetic. Mayroong kanta editing. may kanta na naman kayo niyan eh. Alin? Super duper amazing human. Naunang Ba naman yun? Nauna si Chris Brown, meron na siya. Visionary. Oo. Nauna. Diba? Di mo kailangan Si ano? masakot. Lisi pa. Oo, si Liti. Diri na. Bulokat tuloy ako. Masilud. Pero ito, yung tinanong mo kanina, paano yung may genes ka na ano? Oh, yung naputol tayo dun. Oh. Kung halimbawa, yung ano mo, yung history ng pamilya mo, magnanakaw. Oh. O kaya sira ulo. Ah. May edit kaya yan. For the sake of talking. Discussion. Okay. Hindi rin kasi kita ni authorized Mga expert to. Hindi rin makita mga expert. Pero what I know is, ang naman na Kaya nga pare, ito yung sasabi ko lang ha. Itong show na to, Kwentuhan lang. Kwentuhan lang. This was made for people to listen at saka sabihin din nila kung ano yung nasa opinion nila eh. Kasi sometimes our voice is not heard. correct. You can join the discussion. Yung nga, may disclaimer kami doon na this is not the official stand of someone or certain company. This is based on personal experiences personal of opinion. people who are living here or making their lives here, yung business. Bangin, mera mamati, Oh, ano? yeah. Yun ang kasi iniisip nila yung ba, pag may nag-guess kami sa video, kakanta. Actually, parang na rin kami, nag-upgrade naman. Correct. Yeah. Actually, correct. This is not just about music. Kasi, tuad lang, diri tanan nga artist is purely pag hinimulan kantangan. Correct. They have also their thoughts. Correct. We have to live and survive. We also have families. Correct. And masasyak kita nga mga artist na iba are actually doing a lot of things in the society. Oo. Kaya nga, yung music, This is a good platform actually. Musicians yun. Yun nga, kumakanta sila para lang makapag-donate yung ibang tao. Donate, outlet, one. Sana naman yung ibang hospital dyan, magkaroon ng mga free na mga tulong para sa mga ano natin. Okay, going back. Going back. Pwede ba? Pwede. Pwede ba? May tutira sila. Pero, since waray pa bala o Pilipinas, and I think ay bagyat na countries, they're still doing it secretly ba sila dito. For the rich and famous. Mga amot storyano. Pero, kaya makul ba kasi kung halimbawa, this is a breakthrough nga nahitabo nga genetic editing. Pero makul balat ko kaya kung bagat niya trasyome, amot igbutan ni taton balaod niya, bago ka i-hire, masubmit ka na imo genetic sequencing para masabtan ito ni imo employer kung ano ka nga klaseng tao, ano yung genes made Ano of. yung background? What if History. gumawas dito siling panimo? What if animo gumawas dito? Kaya nababasahan mo dito. Kung iti mo cardio, maupay, iti mo kuhan, may nangay kami ito sangkay. Ano nga? Wala yung mag-practice ng competition ng Ironman. Ano yung laging himo is kumaon lang yan saging, sab-up. Kay ano yung kuno lawas is built for a strong good. So, iya kita try pag testing so ganito. What if iti mo genes going back is ano mo gilululuhi like 4 generations ago. Kuan nga yan, convicted in murder. Mas magawas di da Di ako nga employer Yung kasi. sabta ka, ni Mululu, great-great-great-grandfather Hitler.
Oo, di ba? So, ambot ko na to kung mahupay ba ito or direct result. Pero, kung killer, I'm pretty sure it employer, baka mag-aalang ngayon mo pag-employ. That's why, hindi pati yan nakakasunod na doon. Oh, ano din, it's parang, ano ba, amazing ba yung tawag doon? Pero at the same time, may fear din eh. May fear. May fear din eh. Kasi baka tanang yung perfectong tao, nga dapat di rin perfectong tao. Kuhan kita eh. You're like, parang playing May God. para magsayok ng mabaro. Diba? You're like playing God. Oh, di ba, nakita ko yung before niyo ako, kung anong reason ng pagkabuhi, di ba? Para mabaro, Yun. para Yan, manigo. Kuhan, Oo, sumali- mupay ito. mali. Mupay ito yung discussion. Mupay ito. Purpose of life. Purpose of life. Para sulat, mupay ito. Makurit yan ako ni may edit. Correct. Kasi what if you're, sino lahat tayo, perfect na lahat? Ba daw, ano man. Ano man, di ba? Maray na daw spicy kinabuhi. Correct. Oo. Tapos parang marerelate din dyan sa Wala na competition. yung guest natin nung Thursday, si Kuya Mike. Oh, si Kuya Mike. Sa resume, nabasa yan na yung grandfather mo, parang na-label ka na Oo, yun din. May dito tawag lagi yung ma-identify ka ba? Bagan, nakatag na hindi sa'yo. rin maupay. Pangit Oo, din. hindi rin maupay. Hindi rin maupay. Diba? Correct. Tama ko yan. Pero, ito pa yun na jeans nga na barotira, is magkakaada kita yan na ito nga based on antigen Oo. nga rapid test kit nga amot baga breakthrough yan na. And this time, maupay i-accuracy nga. Kasi di man magsasaypit jeans, di ba? So, maupay i-accuracy. But then, wala It's pa the blueprint of you. Human. Gawin na lang The siguro. blueprint. Yung Correct. ganyan na technology, gawin na lang sana sa Kaupayan. kaupayan. Medical. Para Solid yun, gamot sa So, mga ganito sakit. yan, gana dito nira mo. Para pag-combat hini nga coronavirus, why don't we approach with genetics? So, na tira ko. Hopefully, magkaada na kita ito within this month or next month. Yun. Galing yung topic namin today, di ba? Hindi natin nakalain. Akala namin yung kwentuhan namin dito, May nasa na yung cake. music lang. Sindihan natin Happy yung birthday! cake. Happy Yeah, birthday! para Parang kay brother JJ Diaz. Happy birthday kay Para JJ. makita ni JJ Black sheep pala na yan. celebrate din kami Dapat dito. ani, Celebrate kami dito, JJ, para sa'yo. Ay, yung pala, maliban sa Black Sheep na banda ni JJ, may pumapatok ngayon silang tatlo nila dyan. Oo, yan. Magiging guest din natin Oo. yan. Yung Tres Mors Giteros. Oo. Bagong trending. May trending sila. oo. Matagal ko na narinig yun yung kumakanta si Jan ng ganun. Pero, iba pa rin eh. Pag Iba pa rin. nakikita mo na eh. Oo. Kasi alam natin, idol natin din si Yoyoy, di ba? Oo. Parang, Bisaya yun eh. parang siya na lang yung dito parang- na nagpo-perform ng yung music ni Oo, it's good. King of Marisyo, Novelty. Marisyo. Oo. Kaya magsisindi. Oh, habang hinihintay natin ng cake, eto na yung segment ni brother. Dito lang ako nagagamitan. Ano naman? Kuhan, Kuya Chong. Yes. Sandali, ano tong portion na to? Ano? Worst question impossible. Question impossible. Question impossible. Na. Ang game, kuhan siya, walang tama at walang mali, so wala tong gamit na tanong. Hindi, walang mali. May tama lang. May tama yung nagtatanong. Ito, kung magiging test, o kung isang klase ka na test, ano ka, rapid or swab? Rapid. Rapid. Uy! Uy! Rapid, mahilig sa Bakit? rapid. Bakit? Parang makarami. Oh, Para may para resulta malaksi. agad. Parang punero. Hindi. Rapid. Oo, pagkapakyanan. Parang may kilala din tayo si Bruno Rapido. O, si Oh, ito, saan kayo tayo? Si Cho Alex yun. Si Cho Alex. Nag-birthday pa lang yun. Oo. Birthday pala. Nag-birthday pa lang yun ni Alex. Happy birthday, brother. Oy. Asan na Oh, yung cake? ayan. Ay, mabagal yung cake natin. Happy birthday! Waray didi! Happy birthday! Waray didi! Happy May personal siyang sayang. Pero, kailangan na nasikaso mo na. Sana okay ka lang, Brad. Happy birthday sa'yo.
Titirahin na lang namin yung cake mo. Oo, Para sa'yo. pag-focus yung Focus nga ng cake. Happy birthday, Jay! Happy birthday! Mahuwad na. Yun, ha? Happy birthday, ha? Para hindi rin nasayang yung effort namin. Oo. Kakainin namin! Yun. Dinampa! May powers! Hindi, para walang droplets. Amoy. Oo, ginaganyan. Ginaganyan lang yan. Hey, Jay, yung ano pala, yung corona, yung pag-press kit niya, pwede mo bang masabi na para siyang TB? Parang ano? Parang TB? TB. TV? Tuberculosis. Hmm? Droplets. Very good ako. Yung pag ano rin. Ah. Kasi droplets eh. Oo. Mention niya yung droplets. Droplets like, ha? Pangit. Parang napapasayo kapag may pagkain na naman. The platters. Butters. Ito na. Basta may bagong. Basta may bagong. Yung kutsilyo na lang to. Yung kutsilyo para mga... Pag may... Basta may bagong. May bagong nilalapag, boss. Mamaya na. Magpapasalamat muna kami. Ay, ito muna. Ay, ito. Wait. Tawa ni Kim. Kabulos. Kahapon, sabi ko sa'yo, tanungin mo ng question impossible yung Yung guest. tukayo mo. Ito na, Chong, maraming salamat sa Thank you. sa panahon. Thank you. At of course, bago kami magtapos, ano muna yung parang mensahe natin sa mga katoks natin diyan? Message? Oh, message mo lang. Ano, as a family man and as a father, we are very concerned now itong baga uncertainties itong panahon, no? And what we need to do para makudidada mo itong mas makurit at kabutang kaysa Correct. atin. What we need to do is just to protect itong pamilya. And that is a lesson learned yan hininga itong panahon yan. Yes. Basics man lang ngayon itong life. Basics lang. Just need to protect them and makakaahon gap kita yun. We will surpass this pandemic. I think we're already winning the game. Nakokontrol na Kita ubos na. We're already winning the game. It's just a matter of time na makabalik kita. So, let's just protect. Be safe always. Priority yan ang pamilya. Bantay, diriyanin, punahin niya yun. So, Then, pangadi na siguro. yan. Stay home as much as you can. Keep safe and Follow the protocol. yan. Maraming salamat, Chong. Romero Sayas, of course. Ay, pa-plug ka muna sir. Yung ano mo. Kailangan natin babalikin pa to. Oh, babalik yan. Di pa contest yan. Contest pa yan siya. Kulang yung isang oras dito. Mates 15 minutes. Yes. Pa-plug muna yung Pero business mo. bakit marinig ka register yan? Pag Oo. Holding hands tayo sa result. Ganun. Parang finals pa sa lang. Shit. First runner up. Here, the result. Ay, wala. Holding Sige, hands. pa-plug muna, Chong, yung mga ice natin. Okay. You need purified ice, purified tube ice, purified crushed ice, black ice, purified water. Ice Depot is there to serve you. Adala kami may naganaga. Pag-agi niyo ha, may Toyota. Okay lang, may Toyota. Una ni Toyota, you'll see Petron there, and then Speed Velocity, ada kami boot nga. Naganaga. You can buy it there. Barato lang ito. Di nila ma-mention it price, pero you can always go there. And you can check my account also Facebook. You'll see there the hotlines itong account office. That's it. Ice Depot. RCO Ice Depot. Thank you. O, tsaka meron ka nakalimutan. Oh. Hindi lang sa tubig, sa ice, yung ano din, yung blocks. Oh, yes. Yung blocks ng concrete. Oh, A the bloody earth block blocks. of ice. The earth blocks. Oh. Yes. Ang blocks niya, Yung para sa construction, di ba? Iba pala yun. earth blocks. Oo, blocks. We're also... Hollow blocks? No, Ay- different kind of blocks. Yeah, the Okay. block. The block that I'm making is made of earth. Yeah, but So, maliban sa ice block, meron ka aside ito, RCO ISD, I also have a company nga. We are the first manufacturers of earth blocks. Earth blocks. Right now, we have a project with no other than Sir Vic Domingo dito, and it's a low-cost housing. And bahay ka mo mag-interest, it's very cheap dito. And then, ada pa bypass road along the highway.
and it's ongoing, and we're making use of the earth blocks. Iniya nga blocks is basically made of earth, and mahagnaw, dili yan mapasok, kasi nakaka-absorb yan heat. Parang concept ng sa... Pyramids. Bagay yan Yan. concept with pyramid. Saka yan, Ito sa pinapasok may yun. Batanes ba yan? Yung mga... Ito na nga bato. mga blocks nga ano. Pero this one is interlocking earth blocks yung tawag ito. Bagat yung Lego. System. May system ito yan, and it's fast and very strong, and I can brag now kay based sa test, di ba, may nakita ito construction ng PSI strength. If the hollow block is itong ano tawag ini, machine-made PSI, hollow block, PSI. ito yung PSI strength is 600, ada din ano. Ang aton block yan ng earth blocks, 1,470 PSI. And it's even stronger than, wala pa ito mortar, ha? Wala pa mortar, ano yan pala ito? And it's even stronger than Germany's earth block. Germany is also making an earth block. Texas is also making their earth blocks. Haiti, Uganda, they have. And kita yan na naghimo kita liwat. Sana makabulig. Sana makabulig. Check it out. Check natin! Naghahanap kami ng bahay din. Yan ang hakapasok ba? Hakapasok pa na. Oo. Maybe we can try the earth blocks. Yung Ano ba bahay, ginagawa doon? Parang housing ba yan? Housing, yeah, housing. May usap Housing tayo. yung bahay mo, may tuna na. Ha? May tuna na yung bahay mo. Pwede oh. And, Kaya may House, Earth. hindi lang house and lot. house and earth. Earth. House and earth. Pare-pare yung magalat. Talino talaga natin. Pero ito, maraming salamat of course, Thank you, Mr. thank you. Romel. Thank you for Sa having me. Chong na lang. Chong, Salamat, para- salamat. Pag-invite. Yes. Pero babalik yan, mga katos. Babalik yan. Magpapasalamat muna kami. Of course, Soundcheck powered by KBOX. KBOX! Your music, our passion. Again, mga musikero dyan, gusto mag-record, bukas yung studio namin. Gusto nyo mag-practice, bukas yung rehearsal studio namin sa baba. And major sponsors namin, of course, KBOX Studios, Speras Construction and Development Corporation, Cerebro, Mega Crest Waters, and Soundcheck also brought to you by Uncle Joe's Car Rental, Tacloban, Iloilo, Food Quest, Guitar Panday, Pulutan Hits, Roadside Blues Diner, Otabea, United Architects of the Philippines, Metro Tacloban, T-Create Abuyog, Vegiprod, BLS, K-Girl Korean Barbecue Unlimited, I Love Tacloban, Louis Band Center, and BNG, AD Cakery, Kamisita ni Julio, Juanito's Kitchen and Cafe, Budget Rides, and pagbabalik ang Soundcheck. Ano? Tsaka mayroon na tayong schedule for next week. Oh, meron na kami schedule for next week. Check out yung Mga guest namin. natin. Na-post na sa... Post na yan. Nakikita nyo yung Monday natin. Yun. Oo, si Miss Queenie. Miss Queenie, Palencia. Talagang mapapalaban tayo dito sa... Magano kami ng Oo. dictionary na lang. Tsaka tissue. Kasi Tsaka malamang dudugo dugo. ilong natin dyan. Dextrose. Yan nga, check out our social media accounts in Facebook, KBOX Studios, Instagram, Twitter. Subscribe to our YouTube channel, KBOX Studios, and check out our website, kboxstudios.com. Yes. Very nice. Pets. Alright, happy weekend mga katos! See you again next week!